Ha? Di ba? Nakaw ng hype mabadil. Yun ang mabadil na ayaw.
Pag nagagalap yung destroyer, parang doon po sa Leon yung si Right? Ulo, Ay, nga. Bakuri na. Mali na lang gusto. Mali na lang gusto ko. Oo. Ngayon si Shop. Ilupigit lang sila ulit. Ilupigit sa kanya yung workshop niyo. That's why, hindi ko na nailing yung mag-itlog. Ika ba? Alam pa yun, John. Why? Pero hindi ko na nailing. Wala na naman maglakaw. Sa Jurilaw. Wala kong mga. Masih pagkawin lang YouTube. Datang mo lang yan, oh. Ito na. Ganito, so, ano cartoon? Mura mo na mo. Ulit mo. Ano ko lang mo TV, switch mo, mga ano, ang gawan si Kuya mo, hindi mo Kuya mo doon kasi banan. Wala mo TV. Wala mo TV. Yo, okay. Uy, mawala mo, ulog na. Ulog na. Ulog na. Puta ka na, TY. Kapalat ka. Wala nga. Kapalat nga. Kapalat ka kasi tayo. Hello. Hello. Sama dia dulu ya. Babong mo. Apa dia sang? Boleh tu sudah babong. Tebak paris itu. $10. Have a nice day. Murah buat cuma. Ay, pila to? Enggak man. Computer. Phone. Change places. Wala na naman di ba yun? Yung ito na ako yun.
butong tigtalong na pangay hindi invento. Wala ka na sa inyo. Puro mabili di buro. Eh, sabi ni hindi invento. Wala ka na sa inyo. Tapos bakal balik. Hindi pa rin tayo sa mga. Kung di mo mawawatingay, nalugod ka na pala nung gano'n. Ano mo sa... Ito talaga nga yung... Sa baba, kita mabalik kita sa baba. Mabalik tayo sa krimen. Laban! Laban! Ha? Mabalik kita sa baba. Gusto mo gano'n? Kaya ka sabi ako mag-aulong. Ako na lang, magpapawag, gini kita ka. Ano? Balik pa ako. Nag-out na lang. Yan na, may question na sa nalukot. Gusto ko gagawin. Ha? Pagkamit na sa isang Yung ano pa. Ang inatalaga ng mga Sinabon niya. Para gamit. Para pa nakawasli. Akali ko, nangungog sa kali ko. Napaw na nga yung kat. Akali! Lahat ng mga isla. Zero five dito to? Gago lang pizza IDP. Kaya magsipin mo ba rin o? Ano yung pagkakape? Wala na, dagbo. Early. Tugong po ito. Bali. Wala, mali na naman. Bumpoy ka. Mali na naman. Palit ko yung pasto. Bukay na talaga. Ay, gagawin ko nga. Paano mo, pre? Tumalay sa body part.
Pili niya kami sa Instagram. Ano, polis pinakain ko lang, nagkakula kami sa ano,
nagpupunta ng mga ano skin. Pero dito ni sa tambra. Taon. Ay, ate pa ka mo. Dahil ba? Sige lang, right? Dali naman yung mga already. Tingnan mo bukas. Naka. Ano sa baba? Ano? Tuman. Ate. Ate. Gusto na lang ako. Ito na. Bugoy, ikaw ka na? Ano yung nakuha ko na ini? Ha? Logan mo kumalok. Hindi ko pa nakuha. No, kawal ka pa na? Kawal ka pa? May sabaw na. Alam mo po, balik ka. Ay, so may ito? May kalayo pati may yelo. Doon, di ko nahanap ko may tikidi. Hindi na ako na din. Wala ko na nilin ko na ini.
man ini. Bakit? Yan ang gagawin mo. Ayoko po. Hindi ka na kaya ito. Wala man no. Kumulan? Ini yung Yan. Oh, my Ano yan, James? stop mo James Luna? Tama? nakulong pa rin ako. Iguang ito ano. Yun, ito. Ang daya mo. Yung nakatulong ko. Hindi ka mag-giro ulit. Mag-ibisip mo nung taka. Saan? Hindi ka mag-giro. Mapaan ako po. Mapaday. Mapagod ako po. Ibisip mo nung taka. Balsik ah. Yes. Stop mo ito. Balsik ako. Tatay ko lang sa dili ko. Dadalit na phone. Phone nila mo ano. Ang alaga ko phone. Magkuto pa rin Buboy. ako. Ilan ang binili mo? Consistent kang kanina. Kaya. Kama Ano yan? Na-stop there. Kama lang. Secret. Nalaksay mo ka, boss. No. Destroyer. Bali daw yung destroyer. Okay. Bali daw. Thank you. Bali daw. Ba't hindi pinili yung... Sama daw. Go! Sige. Helicopter. Nakapunta pa. Bakit? Pinigil ko din ako yun. Kung ba ako Di ko bisa din. Ang mythical. Ang mythical dito daw. Ay, ay. Alam ko dito. Saan mo ba si mama? Yan yung nakapra. Kupra tapos talong. Uy! Wah! Mythical. Oh. Diyan. Yung dami ko. Hello, Kuri!
Uy! Nag-gawin ako. Ha? Wala, hindi ka outfit. Putang ina nga, ayop na yun. Ay, preso! Ito pa doon. Jeez, malakas to eh. Yung pigawan. Ito, wait, so, sumabit to. Tama. Diba, nadidirect yun. Eh, nagdirect ko yun. Ay, nagpupulungan ito na gabi. Hindi na pupulungan ito. Shoot! Out na tabi. Roberto. Gusto ko na mabayad sa movie. $20. Have a nice day. Bigay ko? Oh.
Bakit kaya yung bibig mo yan? Kaya naman doon. Pero ako din pinapakaw. Change places. O di man yun. Hindi pa tagal. Naka, Parang saan ako? Mas ulo ka yung kayo. Ano man, pila ko minsan ng kama. Ulit ang bungi ako. Ano, ito gawa. Malis, pag na kayo. Sige. Subukan ko nga. Dari kaki. Ano, nagbuto na ba? Ito nito. Ano ka nagdaka? dapat marabas ka. Malakas. Kailan mo? Malakas Hindi po mas ako. matalo ka. Kasi ba na ako? Pare, mubo nga si Baba, no? Ayip ka po to, no? Oh, isa lang ang hayo. Kon. Dali na, Kon. Nasalapan na, Kon. Sa mythical pa, no? Sarap na sana. Mapapagalit ko na. Hindi sa mga makatakas din. Reload. Pinakay mo yan na ano to? Tama? Download mo yan. Naka-spray yun to? May picture ako sinintay. Hindi ko lang. Iba kasi dinilip sa akin itong look!
Ang laki ng barakuda. Ang barakuda ho. Barakuda. Oh. Barakuda nga ng video. Dapat sa gitsa na. Yung mga barakabag ano, dabay naman mo no. Boy. Ay, bukod tubig. Makusit po. Pwede po. Ah, nakalido. Magawa ka ng tamin. Tubig. Nagasan ko ng kupi yung mga tatot mo. Bali na nga. Wait lang eh, Boy. Nakita mo.
Tunay ko. Ate Boy, kaya kalma mo. Iyo. Daria. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Boboy, Cheated! nakita mo yung white flower? Tanungin mo daw siya. Napakalako? Interliyo lang. Interliyo. Alam mo. Ha? Ding, okay. Ding. Cheated? Ding. Copy. So, panduan na. Panduan. Pakampira ka. Uy, cheated na. Hindi ko nakukuha ang interliyo. Uy, ay, kalaban ni May! Sa tituro! Makanya mo sa ako. Ano yung sino? Pwede lang. Hindi ko nakukuha anong ginagawa. Basic na yun. Ito na lang? Ring mo kaya. Lata na, bakit mali na lang ba? Yun na yun. Wow!
din. Na? Computer 4 is still. Sabi yun. Ano ba kalimutan mo? Ano ba ba? Halos, masarap ito kayo na Inom ang konti. $10. Have a nice day. Wala ka, no? Wala? Yung palpat. Kapalpat mo na. Kanya ka ba taon? Sino ba? Kuya? Kaya mo yan. Bakit mo sumukoy dyan? May yellow. Wala man. Hindi kayo nagpapagod siya po. Nagpapagod niya po. Para pagod kita dyan na dinig. Nagkanimbo kami.
Dito ko na isa, no? Gay mo. Mati ko na ako. Ito mo, ano? Mo, ka daw. Saan? Ka daw. Ha? Left yan. Kubek yun. Bobo. Nasi Bobo. Kaya bigyan ako sa ito. Pwede rin. Lahat sa dito. Pwede rin. Pwede rin. Okay? Kung pala kayo, basta. Ay, yan. Ayun, pagka ang tumambok ko na. Ano po ang tumambok ko? Kaya, Pagulin po. Pagkuwatak manok. Ikaw po. Ako si Teresa. Ano? Ulilabun. No. Oo. Gago. Okay, Ay,
yung salon. Lemon. Ano? Huwag ka kumakasabi. O si Prisa. Uy, pwede yung golden na Prisa. Golden o. Ano? Hindi naman. Anong ba sa mga golden? Ayaw ko na rin. Ano ko tingin mo? Si Prisa na po ako. Buko di singayot ka, baraka! Ano ko mo? Grabe, grabe yung Ito, kung mabutin mo, ano, kumapit. Iyo. Parang ganito, hindi ka lang. Good.
Computer 4 is still. Diyan na sa mga puti na nakatapos sa kuya. Lagi sa plastic. Wala na hangin. Hindi mo lang ito. Pero ada mga punot na. Hindi mo lang ito. Oh. Oh. Ay, kapot. Ito pa, kasapalan. Ha? Ito. Kaya dapat ay makakita.
Hunter. Computer 4 is still. Meron blocks yan. Dito. Hello po. Easy Bills. Next day mo nga na sarap. Yung kapiso, medyo. Piso. Stop.
Iyo. Yeah. Siyo. Bukod doon. Ay, wala sanay. Yun po, yun nila dapat ng mga. Yun po. Marang na po. Sarap. Ano pa rin? Ano ka ba? Okay ba silang madali? Mga na lang piso. Ano dyan? Ano dyan? Ato ka, makuha. Bidyan yung pira. Iko. Buko ka pa. Ako ba? Hindi naman namin ko. Matay naman lang. Sorry doon naman. At lang sa nito siya po. Yung ano? Gulat ko na gusto mo ako. Ang kapwa natin. Gulat mo ako. Dewa na ako. Yeah.
ayaw na pala. Yung body. Wow! Bawal ka na. Huwag ka magpararo pang tubig na sana. Dapat kumain. Saan ang mga bata? Libo.
Kaya ano, Pero nakuli ang mga ito na sa ano. Kaya naman. Kaya ito na pala. Ano mo? Ano mo? Masakay din ko. Nag-ano pa ako, babalikan ko pa ito lang. Oo. Bakit ako pang Yan ang bawang dyan. saan lang mo ko sa lang ako? yan lang ako. Hindi ba? Bakit ako na? Ito yan ang bunay. Basta ito sa baklo. Sa baklo. Patol siya ng bawang patalong. Ha? Patrong bawang. Tingnan mo bakit?
Ang oh, yan. I-answeran ko muna yun. Madali siya. Oh, niya. Out na sa po. Wednesday. Sawa. 8. 20. Have a nice day. Tabi mama. Mansar mo na akin. Ito lang. Mapanig kita dyan na.
Oh, yung pang Ha? Da eh. May gibon pa ako. natatay ka ba naman? Oo ne, may tigtatapos ako. Duwan. Yung nga ni, dahil na ako nakaduman. Dahil ko aram. Mag-amang nasa naka mo.
Sa po. Kung niya suwan sa Sa po. yung mo, yung ganda na. Sa po. Sa po. Hindi pa titigil.
Ang ano natin, ako yun. Ako yun. Ang gano'n. Sige nga. Ikaw na eh. Gitar ba? Kaya mo na rin gitar, di? Yun ang kuya ko ang passport. Diba, sa kanya, may buka. Ay, kuya pa rin ko. Yung naman yun. That's why. Computer 3 is still. Bili na lang ako para mo din. Kasi, Di na. Ayun tama. hindi pa dapat. Bubuhay. Kaya nakatingin dati. Yan, legendary. Ora, sige.
Kaya siya po. Ang isang sana ito. Full din ako. Ako, nasa may mga araw-araw. Nagdara bumbong. Mga karoon lang. Ay, tanda na. Ay, nakano. So, makita na ako. Ang nakaroon na wala. So, makita na ako. Talagot ako. Hey, Ano, pag naanin ko dito,
para sa Hindi naman na siya. Hindi naman na. Actually, di naman ako na sure. Ay, baka sure mo. Anong anime yun? Siyempre, Warner, hindi susunod-sunod hindi ka sa... Ay, tama. Computer Iya, ano connected. ka? Ano ka? Ano mo din? Puro straight. $4.50. Sige ko na kahit sa konti. Computer 3 is still Kung nag-andarsyon naman ito sa sana, like, yung ba na, luwa si Almay, luwa na luwa, utang ka mo nagkakon. Pero kayo din mo. You know, you. Yung talaga, wait, bakit ba ko sure wait na yung mga inanap ko. Ako, wala ka mag-green mo.
ng puso kong ito. Ano nung rin
ba? Napakasing o di na Dahil ako nilay. Dahil mo sila tuloy mo sana. Kasi po kung lima araw ka. Balik-balik ka CR.
Hindi ako po tayo narinig. Hindi ako narinig.
Wala. Every day pala. Wala nila akong pwede. Ako na nga ni. Ah, ganda. Putang mga. Maganda. Ah, kita. Sorry. Mira. Sorry.
pera ko. Utang na ako. Tama. Bakit ako? Wala skill na nakapag-death out. Hindi mo na ikulat. Headset. Ano? Headset. Ain? Saan mo ginawa? Yan naman sa kaagan. Naman baga sa mga kaagan, so may takop na kulay orange. So may takop na kulay orange. So tika kaagan baga ka mga bato. May takop na kulay orange. Dito sa akin.
Kaya sabi, 29. 29, 25 okay. Sa akin na nasunos ka ka.
Ano ba kaya? Paano ko makakapunta doon? Paano ko lang Ang dami nang mapaglit lang. Mga salit na tayo!
Abot lang. Sunyo. Yan. Simbo pa. Pagpao. Ano ka na mga tao? Ako nag-ride mo na din nag-tagas. Ayun pa, nako pa. Excuse me, Garji. Ayun, pa na Pwede na nga lang ito, baka may bagong skateboard sa kawal. Di ba daw? Natawag kamusta mo? Hindi mo, pwede daw. Wala mo dito. Wala mo. Ano yung? Ay, Max Day ang dapat. Bo, ay siyang tulo nito, ay siyang tulo. Yun yung, o ni, standard ka na iguan na, Ay, bawa man. mga standard iguan na kayo sa Wala nila. pa gusto. Hello? Ngayon pa dabi sa may, Wala na mo. Inayat po na. Kaso na ko. dami mo. Ay, Tournament ko kasi. sige daw, paano yun, ako kasi ang maano. Ano na ding? Alam ko na. Wow. Oh. Sunod yung pansit. Aputin na. Aputin na. Flash. May tabo dyan. Flash. Makaligang yan. Aputin na. Ano? Turn, sarugol na turn. Sarugol na. Isa ko din yung sis. Wow. Ano na, kapal ka ba? Yung flash? Wala nga kapal.
Kamot. Yun. Iwan ko na pangalan. Wala ko sa iwa. Kamot. Wala ko na sila yun. Wala ko na sila. Kamot. Wala ko ay. Ang bait mo. Half the girl say, oh my God. Isip. Hey. Ano ba? Maris mo sa lang. Lawa na si ano, di. Si Budang. Si Dominic. Wala ko kaya ako umabot sa. Oye, tignan mo din na Iyo. Tapos ganun ko rin yung ikaw nga rin kayo na pangaras. Sa ikaw. Ang iba, ano, napabula na sa parehas mo pa. Ano na. First mga message ko. Hindi, parang ba ang sa'yo mo? Pero ako kapag ang stage ko, kulang na stage 3, nakula ako. Nakula ako dito siya. Sulit. Ano daw din binuwag sa tao?
Ito. Pwede naman eh. Di pa. Hindi na balik na legendary kung kaya mo na. Hello. Parehas mo sila pag yung parehas mo sila bukan mo. Hindi ba? Parehas mo sila. Hindi, mag-parang video ng stage ko. Oo, may ano po dyan, pinakamusos pa dyan. Kaso sa pinikula, iyan, nasa pag sa robot. Ano, talaga. Focus. Oo. Kalimutan. Kapwa sa Kimbo. Trilyaw. Alam mo gamitin ko ano nangyari sa ito. Yan. Sabon sa break. Switch mo na tayo. Ano ito? Ay, switch mo din eh. Bakit? Kayo. Or mo na yung manila. Ito pa yung car. Wala na yung piso. Nako.
Kailangan mga Ah, nilibag to. Wag! ano po. Sige! Strong digital. Strong digital. Hindi po ka naman. Cheese. Diyan o. Nang galing kasi ako pa. Kapag mula tulos na. Dakol na magana ako. 130.0 video. Ito video. Again, sa the dog. 16 years old. Tagatipuan mo yung Nanalo to. space. Wing moon. Baba pa daw. Zero HQ. Ala. Zero HQ. Taktuya, matigas day. Dark World. Very village. Kasana. Pero naman sa nabagay mo day. Ito na. Oh, no. Oh. Stop. Ang pinakasusiya. Saya na pinakasusiya. Yeah. Dahil suway. Kasama ko yung angol. Yung gunawan sa kita. Ano daw ang one piece log include yung one piece mo niya. Dito one piece. So, kaya nainot pa lang. Dagdagat ako dyan bigat. Gusto ko. Sit down. Wala ka na mag-jar. Bakay. Yung mga mas wala mga sayo. Ano sa dala. Ako na sa ipin ko ka. Kaya mo na daw. Kaya mo na. Tapos makay si Spano. So, tuwa ko na kayo si Spano. May Ginims mo na ko ka. may iba kayo. May iba ko dito. Basta, bako naman ako sa turn. Kaya pa yan. Tigil mo.
Wala. Ino ko isa. Yo. Nice na. Yun daw, sige daw. Balik ang mitikan. Kaya ito. Alam mo kung ano. No. Di pa nga ba? Kaya po three kasi short lang. Magpas ako doon. Okay. Sure nito. Yung iba ko po ano. Yan o. Iba mo sa ano. Yung aray pa. Ngayon ang buhay ko ay yung ang sayang ay. Tinda! Mga dyan, patuloy kaya. Babalik ko mo lang. Wala, gabos na ako. Wala. Nag-gabos yung buhay, gano'n. Yeah. Power. Uploaded sa Upload ko sa sarili. $5.50. Ayoko sa boy. Have a nice day. Ay, Demon. Ay, Demon. Ano na rin na, damasi. Ano kayo
Yung, Ano? yung ano to, hindi ko makakalit. Yung ano din gusto natin, babae o lalaki. Paano mo nasabi? Paano mo nalaman? Hindi na maganda pa. Nasa-receive yung mga paangayo. Murag bagali, pauta ng mga amo, di sabay, ay, sabay. Gaya ko sa ngayon. Nagod pa kaya ako. Like, ano pwede. Putang na yun. Wala. Putang mas ka ano pwede dyan. Perfect boy. Ano gawin niyo? Putang na yun. Ang gili kapit pa sa wayo. May kakalayo ko pa. Ay, isa na. Hindi mo malayo na boy. Ano ah? Bakit? The oras. It's so. Sinaon na pancake. Ano daw yung mga sakit ko? Ano daw yung hindi na. Garatana. Ramadya? Ano baga? Oto nga ito may kakawadim eh. Kuha. Light na hindi problem. Yung dali. Ay. Makulog. Hindi pa rin siya. Ano Susukaligid. Ano gagawin ko? Nakuya mo nila. Malay mo. Ay, kaya. Isi dispose. Dun no. Odo. Ika. Iba man. Order na po. Paano ganyan mga sa kanto? Ang ganyan ba na?
At may tawag ako sa mata ko. Tapos niya doon bawat Pag nasawang, 14. Malibit ako na. Precious. 14. Like ka lang at di sa iyo. Ikaw. Ha? tulog ako. Tulog. Kasi parang anak. Kapal ko ka.
ang cheaper. Kaya ngayon po, ito magaling sa ano, yung ano, Okay lang, mama. Ha? O, ano eh? Dahil, kunto.
Ba't di ako nakakayo na yun? Tapos bangi. Mano ka, mama? Diamond. It's on the wait the
Na. Wala na si Nash. Nay. Ay, daddy. Bala ko ano. Jeep. Jeep. Sabog. Next one. Explain ulit. Open sa apply. Yes, of course, why not to work now? Ako. Ano ba? Computer 3 connected.
Computer 3 has previous version. Uy, murang mo na yung duro. Tama na ko na tayo. Sinabakan niya, magsibutan, nililodid ako. Ang medyo, nagbuka ka na ka. Tawa ko man ako, si Yossi, Stone. Stone? Siya, gito ka. Sa tawa mo, ang 20. Kaya. Ay, ano kay Buto mo dyan kasi, settings. Settings.
1. Client G. Basta kita. Alam mo, gamit mo number, adya mo pa yan sa akin. Buwang account ko po kapag palita. Pulang. Nung ako may tulagay ko. Buwang account ko. Na, Isa araw kami kita dito. taro, Gatong katinay. Fictional rate. 4.24. Isu. Nakag-minutes. Ano ko na? Ay, sila dito sa gym ko. kaya pang hangin. Kadua lang masarap pala. Eh baka sila masunod na sila ko. Galit na ba? Yeah. Yung room 9. Client pa. Ay, ano, 9. Ako nag-gym. Shadow si Juan Lamuda, Amada. Raymond. Hindi naman daw. Oo. Uy, inaliyan ka sumagutin. Kaya yung killeran. Yan sa loob. Killer. Walang matod yung Killer. What? Killeran. Yan ang sunod.
Nakikilabas sa sabi niya, akin niya, paborito. Ano yung pangarap? Gano'n dyan sa ano para mo Dre? Baka makikita ka. Jeep Pro. Kaya nato, baka ako kasi. Nakita? Dahil, yung ano yung ngayon. Sumbin eh. Walang nakasurvive. Parkour never never baka ikaw Dre mag-teach ka. Mag? Late. Mag-glitch ko talaga. Like, relate yung kita ako. Utang na talaga. Speak of the pro. Che. Baka ikaw, akakila ka. Tama mga public. Kaya hindi lang ako. Yay! Yeah, sheesh. Tangina mo. Yay ka, Jay! Nyo, Ayaw ka yan. Huli ka, kaya to. utang kayo. Let's go na ako. Puta kang gag. Yay! Puta sabi ko. Isa ba? Lemon. Tangina ngayon ka. Tangina mo. Kapag sa mga iba, oh. Bakit ba mga ako? Hindi mo matalik magpapalakan. Power support mo. Tapos Wala ako naman sa birthday ka na ako. Kaya ako mag-glitch. Ako, kaya ka-glitch. Type. Start. Nagtrigal ako. Pag-ayos. Para nga yung masingko ako. Tagal, dos. Anong kaya? Latuta, ano ka?
Putang ina yan. Ilang ba ang revenant dyan? Tinawag. Takina mo. Saksak. Nabakit mo ako. Kaso pa kaya? Pero malako. Hoy, magandang ano? Magdamo ka data. Ned, wag na namin bet. Ano pa kaya ako? Uy, kapag apat ka sa lagi? Kailangan ang bida-dike. Ang bida-dike. Ang ako ay Uy, dito! Oh, shit. Wait, ano? Yeah, alam ko. Later on. Ano? Okay. JJ mo muna paganda noon. Pili, babe. Hindi mo na lang kay Pilipina. Upload ko rin tayo. Natabi na sa kita puta. Ito. Ano? H. Tama, inubos. Ano yan, subukan na, ano lang ako.
nagagalis na ako. Drain, di mo pala drain. Tuloy ka na ako. Eh, tama na dito. Basta ng mga Maraming naman. Pero kung may ano buhay. Hindi ka lang sa akin, Jace. Ano kung marinig sumbi mo? Alam mo, agaw. naman, wala ka siya wala kung may pag hindi kita diyo. Nagtatawa ko. Ay, dahil, hindi mo. Ito mo kasi bago nila. Hindi mo. So, may buwan ka sa bago. Papalamay. Ilang buwan ako. Oo nga, baka ko. Dahil, kasi, abangan mo kung may sumita ko na ako. Ano ba ito? Okay, Ay, bilis yan. So, dati kilay din. Ano na diyo? Maraming man diyo.
With usage. Ang inang sabi ng na ako. Kasi makakala ako nabubuhat. Ang inamit ko, pumakas Ay, suwakan, babay na po. Ang ganda po. Man, dugo. Ikaw na ako sa nakad dugo. Wala po. Bago na ako. Yo. Seven, six. Diba? Yan ang gusto ko sa iyo. Hindi na mag-report mo. Dahil ang mga nagawin yung mga ko, dito kayo ngayon yung mga ulang. Tapos, mag-make. Sige. Mga G-Pag, maraming sa kaya, Gina Eyes. Magma ako na. Deeper na naman. Uy, nagtatawa ko si Deeper na ano. Hey, ano ba? Huwag mo, David. Nag-cheat ko, sigurado. Okay. Ano ka, Mike?
na kung makusugan kita sa iyo ko. Kung ano ko. Iba ako. Ako na sir. Ay, nalagod siya yung position. $6.25. Have a nice day. Ha? Tabi, mama. Dahil pa kompleto. Ha? Memories ko pa. Members ko pero hindi madali man sana yung tatagan mo kaya Tagalog. Pakinggan mo yung kanalo.
lyrics. Mm. Oh. Oo. Ade. Sige, makikita. Mm. Sa aga na kita mapagunting, mama. Sa aga na. Sa aga na. Ngunya, mga para practice mo nalugod ako. Pati si, ko, sulakaw ko. Sa aga na ako mapagunting. Tangani, pa. Day, pa, so, may, may halaba na bagadig di ade. Malaba na tulusan. Nadiit sana. Tangani, mapanatili pa so mapagunting na. Wala ba na bagade? Balakubak? Dayman.
Wala kaya may tingin may kit ay Relo.
Cheese.
Diamond. Lo. Madali. Naputong ko sa kanya. Putang inatiga. Ang kumbo. Ano yung gabi ginano? Dark. Tangad, tas nakabito, ano pa. Pag ini na yung kilong.
dito. Tres. At tres. Kasi, Nung panhalo, nakadalag pa ako gato. Paglit pa ba di? Dali hindi na tayo mga. Walang masama. tayo na naman ine. Sinabi ako.
Meron ka kung kimaluto. Anon. Aday naman. Iyon na yun. Salamat. Ax, magpapata. Sinanlagan. Ngunyan. Si Kuya Ah, siya ka na sa lagi. Sige.
Hmm. Ano? Maano ka na? Ang bakalagas. Nagpabarya sa gatos. Diyan no, sa balyo. Kaya nabuo na sa kwarta ko. Siya ang laman sa babae, pero inulit mo. Agis. Ay, iyon. Natapos. Bakit ko na? Hmm. Hmm. Open sa tray. Open sa ito. Ah. Hmm. Hmm. Nauwi. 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 As previous version. Letad ko na siya, bayadan siya sa dos. 12. Send. Good evening. Ay, di.
Ay, sige mo. Nag-aral eh. Baka lang tignan ko kayo daw. Morning. Bago pa nag-aral. Eh, ba sardi? Ay, please. Ang shopping. Mga buta na kahit ito. Ito ka lang baka dito. Sino? Magkano, Jay? Sino? Ano talaga ako nga. Duling.
Ayun, Diamond.
Di mo, di mo ka na. Ako, ano eh. Ay. One. Computer 1. Let's get rid of Jake. Binabakal na dito. Dalawa
Alam mo kami yan, sila ko. Ay, di mo ako. Mga napisuhan yung spam sa Di ba, Bridget? Ano? At isuan. Depa man. Depa man. Salamat, Chief. Good evening. Pintuan. Nagawa ko yung bow. Pero nasa ano, sa ano, Iya.
Marli, kung sa skill ako. Yan, ba? May nadaw na, so. Kala ko. So. Oo. Good. Ay, Yun mo. Ganda yun. Rando kami din. Pinushort na si Zek bakal. Ano bakal? Kaya ako siya bakal. Ano? Basta magaling ako. Magaling ako ng bakal. Sa ito suwayo. Si ano si El. Ano ka na? Ang suwayo. Nakatinarin ka na sulit. Ha? Ano mo dito sa ina? Anong lang ko kanto? Anong lang ko? Hinapon bagang monster na mayroon trip pala suwayo. Ano? Trip. Igamit ko siya ano baga na ako sa side. Iyo mo tawad baga. Ikaw sa kuya ito, take ko dyan. Take kami dua. Matong pa mga akat ng bulo. Look na nga nung sa account. Pag yung tulong, ikinakap sa kuya, ikinakap mga sa account. Ay, matustar na din sa ano.
Doon na. 40. Good evening. Ano na lang ito mga din sa ulo. Kasi sabihin mo, demo, sabihin mo, pag may kapot, sabihin mo, sabihin mo, alam ko, boom, boom. Ha? Madali siya natapos. Tawagin mo lang. Eh. Tubig mo pagsakan mo din. Kaya dapat magkaroon ako na yung ako dyan. Ang talong. Pagkas. Lalaki yun. Kaya magpapagaling na din. Pwede lang kapagsak. Ito lang natin susukahan. Pagpulos ka pa tayo. Tapos meron ako. Kaya may makalwag sa mga suga. Ano? Galing yung school ko. Pwede ko na lang. Hindi, hindi mo na
Iyan, kadara mo. Later na natin. Biyo na ko na, biyo. Ano kayo mo? Ah, God. As one dapat i-get ka. Madalaga na kayo. Chili dahil kumain to na yan na tubig. Tapos masarap sa ano. Sarap ka. Ang bata ng pula, di ba kasi? Ang iba nakalkano. Alam mo ha? Pula niya mapapit. Pula ang pago. Pula. Ulit, tama. Hindi na. Kaya ka talaga. Uli talaga. Mali. Balik ka talaga.